Gawa tayo ng fresh juice. Fresh juice. Fresh orange juice. Using this machine. See, this is juicer. This is a grinder, mixer, blender, whatever. Madilim. Madilim. Diyan lang kayo. Samahan niyo ako dito. Gawa tayo ng fresh juice, orange juice. Madilim. Ayan, iwan natin dito tayo. Dilim. Ayan, dyan, o. Ayan. Ayan. Orange juice. Fresh orange. Ganyan lang siya. Balatan, aside, whatever it is. So that kailangan balat na balat siya. Tapos tanggalin yung buto niya. You have to remove the seeds inside or the bone. Dami pa. Fresh na fresh. Orange juice. Kasi pag may ganito ang kupit. Ay, saan ba? Yan. Bitter yan, bitter. Challenge. Orange peeling. Sinong 1 minute lang tapos mabalat. Okay? Orange peeling challenge. Iba mo siya. Last. Ito. Juicy.
Finish. I'm done. Thank you so much, Masha.